Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtitiwala sa ibang tao ay kadikit na rin ng pag-iingat para sa ating sarili. May ibang tao kasi na mapagsamantala at naghihintay lang ng oras para magawan tayo ng masama. Ikaw kapuso, minsan ka namang ginawa ng masama ng taong pinagkatiwalaan at minahal mo. Dear Papa Dudut, kumusta po kayo at ang buong staff ng paborito kong programa na Barangay Love Stories? Sana ay nasa mabuti kayong lagay pati na ang ating mga kabarangay na nakikinig ngayon sa Barangay LS. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Abby. Hindi ko tunay na pangalan. 29 years old na ako at nakatira dito sa Tarlac at bago ko ipagpatuloy itong sulat ko ay gusto ko na ring ipaalam na marami akong impormasyon na sinadyang baguhin dito para maingatan ang aking personal na buhay. Panganay po ako sa 3 magkakapatid at nagtatrabaho si Papa sa malayo at may tindahan naman kami ng mga pang-almusal at merienda sa tapat lang din ng bahay namin. Kaya kapag wala akong pasok sa school, ako talaga ang nagbabantay doon dahil madalas na nagluluto si Mama. Pansit bato, palabok at mahablangka ang best seller naming paninda. Kaya yon ang hindi nawawala sa niluluto ni Mama. Hindi naman kami masyadong nakakaangat sa buhay, Papa Dudut. Sakto lang pero naibibigay nina Mama at Papa ang pangangailangan naming mga anak nila. Minsan nga kapag mataas ang nakukuha kong grades noong nasa college na ako, binibigyan pa nila ako ng extra na allowance. Kaya naman mas ipinagbubuti ko ang pag-aaral ko para masuklian ang ginagawa nila para sa aming magkakapatid, Papa Dudut. Hi Beshi, pabili naman ako ng pansit bato sa puto. O sige, ilang order ba? 2 pansit bato at 3 puto, Beshi. Okay, sandali lang ha. Hi Abby, pabili naman ng mahablangka at pansit ba to? Ilang order sa'yo, Dennis? Tig-isang order lang. O sige, sandali lang ha. Ito na, aayusin ko na yung mga order mo. Uy Beshi, nauna ako umorder. Bakit inuuna mo pang asikasuhin ang order ni Dennis? Mamaya ka na, Beshi, hindi ka naman nagmamadali eh. Okay lang naman kahit unahin mo ng order niya. Hindi rin naman ako nagmamadali. Ano ka ba? Ayos lang yun dito sa kaibigan ko. Saka magchichikahan pa naman kami dito sa tindahan, kaya okay lang na unahin na kita. Diba, Beshi? Oo na, bilisan mo na lang dyan at baka mainip pa tong si Dennis. Oo, eto na nga. Ang dami mo kasing daldal eh. O Dennis, narinig mo ha, okay lang daw na unahin kita. Sige, kayong bahala. Eto na ang order mo, Dennis. Dinagdagan ko na yung pansit bato kasi alam ko na paborito mo yan. Ikaw talaga. Baka mamaya mapagalitan ka na naman ng mama mo. Hindi yun. Kasi suki ka naman dito sa tindahan namin. Kaya gustong-gusto ko na dito bumibili ng almusal eh. Kasi sulit palagi ang order ko. Eto palang bahid ko. May sukli pa yan pero keep the change na lang. Naks naman, may patip pa talaga. Thank you. Wala yun. Sige na, alis na ako. Bye! Ingat ka, Dennis. Bye! Ingat ka Dennis, bye! Uy, ano ka ba? Tigilan mo na nga yung panggagaya mo sa akin para kang tanga dyan. Eh ikaw dyan eh, ang arte-arte mo. 2 piso lang naman yung sukli na hindi niya nakinuha. Pero yung ngiti mo pang 20 pesos na tip. Saka pwede ba, ikaw ang tumigil sa ginagawa mo? Ha? Ano sinasabi mo dyan? Huwag ka nang tumalak dyan. Ito na aayusin ko na yung mga order mo. Sus, kunwari pa to. Halos lumabas na nga yung planetang Mars sa malamundo mong pagkakangiti kay Dennis.
Halatang-halata na bigla kang kinabag sa kilig kanina eh. Grabe ka naman, Beshi. Hindi naman ako masyadong kinikilig sa kanya. Hindi raw, pero kulang na lang. Siya ang pagtakali mo ng order niya sa dami ng pansit na binigay mo sa kanya. Ano ba talaga nagustuhan mo dyan kay Dennis? Bakit? May itsura naman siya. Kahit kargador siya ng mga gulay at isda sa palengke, ang ganda naman ng pangangatawan niya. Maganda nga ang pangangatawan. Pangit naman ang muka. In short, hipon siya. Kain katawan, tapon ulo. O ikaw kanina mo pa nilalait si Dennis. Saka hindi totoo na pangit ang mukha niya. Siya kaya ang pinakagwapong kargador na nakilala ko. Ewan ko sa taste mo, Beshi. Malabo na ba mata mo? Pwede ba ipa-check up mo yan? Pero payo lang ha. Huwag kang masyadong pa-easy to get. Konting hinin naman. Hindi yung halos ipagduldula mo na kay Dennis ang sarili mo. Halata tuloy na bibigay ka kagad kapag niligawan ka niya. Kaya konting pigil naman sana ng kilig sa katawan, Beshi. Papa Dudut, may malapit na palengke sa amin kaya ang mga kargador doon ay madalas na customer ng tindahan namin. Isa na nga sa mga suki namin ay si Dennis na medyo matagal ko na rin kilala noon. Sa dinami-dami rin kasi ng kargador na customer namin ay siya talaga ang pinakagwapo sa paningin ko. Matangkad siya, matipuno ang pangangatawan, hindi katangusan ng ilong pero ang ganda ng mga ngipin. Yun din talaga ang pinakagusto ko sa kanya. Sa paminsa-minsa na pagbili niya sa tindahan namin ay nakakakwentuhan ko na rin siya, Papa Dudut. Lalo na kapag mag-isa lamang ako sa tindahan kasi mas nagtatagal siya doon. Nakwento niya na 25 years old na siya noon. Hindi nakapagtapos ng high school at sa ibang probinsya talaga siya lumaki. Nagkataon lang na may kamag-anak siyang nag-offer sa kanya na magtrabaho doon sa lugar namin. At dahil may mga kapatid siyang nag-aaral sa kolehiyo ay tinanggap niya para makatulong umano siya sa pamilya niya. Hindi lang naman kasi talaga itsura ang nagustuhan ko kay Dennis, kung hindi pati na rin ang ugali niya. Ramdam ko na mabuti talaga siyang tao dahil sa mga kwento niya sa akin, Papa Dudut. Hi, Abby! Hi din, Dennis. Tinanghali ka yata ngayon. Oo, kasi ang sakit ng ulo ko kanina. Kaya hindi rin ako nakapasok sa trabaho. Bakit? May sakit ka ba? Masama pa rin ba ang pakiramdam mo hanggang ngayon? May gamot kami dito. Ano bang kailangan mo? Wala akong kailangang gamot, Abby. Medyo okay na rin naman ang pakiramdam ko ngayon. Sigurado ka ba? May gamot naman kami dito. Pwede naman kitang bigyan kung sakali. Hindi na kailangan kasi puwera biro, okay na ako ngayon. Medyo sumakit lang ang ulo ko dahil sa hangover. Naparami yatang inom ko ng alak kagabi. Ayun naman pala. Akala ko kung ano nang dahilan ng pagsakit ng ulo mo. Medyo naglabas din kasi ako ng sama ng loob sa mga kasama kong uminom kagabi. Kaya hindi ko na malaya na ang dami ko na palang nainom. Tungkol saan ba yung sama ng loob mo? Tungkol ba sa mga katrabaho mo? Hindi sa kanila. Kanino? Naku, ang dami ko ng tanong. Kung ayaw mo magkwento, ayos lang naman. Sino ba naman ako para kwentuhan mo ng mga personal na nangyayari sa buhay mo, di ba? Ano ka ba? Magkaibigan na tayo, Abby. Kaya magkukwento talaga ako sa'yo. Ang totoo kasi, nakasagutan ko ang tatay ko nung tumawag ako sa kanya sa probinsya. Nalaman ko na nilustay niya pala yung perang inutang ko para ipampagawa sana ng kusina ng bahay namin. Baka naman may importante lang na pinagkagastusan ng tatay mo. Kailan ba naging importante ang sabong para ubusin niya ang pera namin dun? Ginastos niya pati na yung pang-tuition dapat ng kapatid ko na nag-aaral sa college. Grabe, nakakasama nga ng loob yung ginawa niya, Dennis. Oh, di ba? Sino ba namang hindi magagalit kapag nalaman yun? Inutang ko na nga lang ang pera na yun eh. Tapos ipapatalo niya lang sa sabong. Nabaon na nga ako sa utang, tapos pati budget sa sarili ko, pinoproblema ko na rin ngayon. Ay, pasensya na, Abby. Sa'yo ko patuloy na ilabas tong mga sama ng loob ko ngayon. Wala yun. Willing naman ako makinig sa mga problema mo. Parang puro problema na nga lang ang kinukwento ko sa'yo eh. Sa bagay, wala namang magandang nangyayari sa buhay ko.
Huwag mong sabihin yan, Dennis. Sigurado naman ako na may maganda ring nangyayari sa'yo. Pero siguro, hindi mo lang yun napapansin. Siguro nga, kasi lahat na lang na nakikita ko puro malungkot. Ang totoo, ikaw na nga lang ang nagpapasaya sa akin ngayon eh. Ha? Ako? Oo, yung mga ngiti mo at masasayang bati mo sa akin. Hindi mo alam kung gaano mo napapagaan ang loob ko sa tuwing natataon na ikaw ang tao dito sa tindahan nyo. Kaya, thank you Abby. Kasi hinahayaan mo na makausap kita ng ganito. Naku, hindi mo naman kailangan magpasalamat. Basta kung kailangan mo na makakausap, nandito lang ako sa tindahan. Maiba ako. Ano palang gusto mong kainin kasi may natira pa dito ang puto sa kapalabok? Palabok na lang para makatipid ako. O sige, sandali lang ha. Eto na ang order mo. Saka huwag mo na ring bayaran yan. Libre ko na yan sa'yo. Hala, seryoso ba? Nakakahiya naman. Okay lang yun kasi konti lang din naman yan. Ganun ba? Ay nako, salamat. Pero, Abby, kakapalan ko na rin ang mukha ako ha. Nandito na rin naman ako ngayon eh. Pwede bang mangutang ng pera sa'yo? Ha? Magkano ba ang kailangan mo? 500 sana. Pang budget ko lang ngayong linggo. Nasa aid kasi talaga ang pera ko na magpadala ako kina tatay sa probinsya. Ibabalik ko rin kaagad sa susunod na linggo pag sweldo ko. Pero kung wala kang extra dyan, okay lang naman. Naiintindihan ko kasi alam ko na hindi pa talaga tayo, di pa tayo ganun ka-close para pahiramin mo ako. Dennis, ikaw na ang nagsabi na magkaibigan tayo, di ba? Kaya ayos lang sa akin kung mangutang ka. Ibig sabihin, mapapahiram mo ko ng pera? Oo naman. Walang problema sa akin. Kasi ibabalik mo naman, di ba? Kaya papautangin kita. Grabe! Thank you, Abby! Sobrang swerte ko talaga na kaibigan kita. Thank you talaga! Alam ko na hindi ko dapat pinautang si Dennis Papadudut. Parang nababasa ko na sa isipan ko ang mga komento ng mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Pero naawa rin kasi talaga ako sa kwento ng buhay ni Dennis. Alam ko kasi na breadwinner siya at wala siyang ibang malalapitan noon kung hindi ako lamang. Kaya ayoko siyang pagdamutan ng tulong. Mabait naman siya sa akin kaya ibinigay ko ang tiwala ko sa kanya at isa pa, gusto ko talaga siya noon. Kaya hindi ko siya natanggihan, Papadudut. Lalo na noong parang nagpapaawa ang mukha niya. May kumikirot sa puso ko kaya lumambot kaagad ito at pinautang ko na kaagad si Dennis. Pero galing naman yon sa sarili kong bulsa, Papadudut. Kaya hindi ko na rin yon pinaalam pa kay mama kasi sigurado ko na pagagalitan niya ako sa ginawa ko na pagpapautang kay Dennis, Papadudut. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories. Sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papadudut, binalik din naman kagad ni Dennis ang perang inutang niya sa akin. Labis din siyang nagpasalamat sa akin noon tapos ay binilhan pa ako ng ice cream nang may dumaang naglalako sa tapat ng bahay. Niligtas ko raw kasi siya sa pagkakagutom ng linggo na yon kaya dapat lang daw na makabawi siya sa akin kaya niya ako nilibre. Dahilan din yon para mas lalo ako magtiwala sa kanya at mas maging close pa kami sa isa't isa. Madalas tuloy ang pagtambay niya sa tindahan namin kapag ako lamang ang nagbabantay. At kapag nandun si Anton ay pinapalis ko kaagad ang kaibigan ko para makapag-solo kaming dalawa ni Dennis. Bago pumasok at pagkagaling ko sa eskwela, sa tindahan kaagad ako tumatambay, Papadudut. Natutuwa naman si mama kasi nagagawa niya ang ibang mga kailangan niyang gawin kapag nasa tindahan ako. Akala pa niya ay manghihingi ako ng extra allowance sa kanya kaya ako nagsisipag. Pero ang hindi niya alam, gusto ko lang talaga na makausap si Dennis. Kaya ako nagpipresenta na magbantay kapag may tinda kaming almusal o merienda,
bagal magbakasyon, no? Agree ako sa'yo, Beshi. Parang ang bagal ng paglipas ng mga araw ngayon. Kaya nga eh. Sana mag-finals na para maramdaman na natin ang bakasyon. Kinakabahan na nga ako sa finals eh. Kasi pagkatapos nun, magpo-4th year na tayo. Mas mahirap na ang mga subject natin pag nagkataon. Lahat naman kasi mahirap sa umpisa. Pero kung seseryosohin natin ang ginagawa natin, mababawasan ang hirap na pinagdaraanan natin. Ang lalim naman ng sinabi ng Beshi ko ah. Totoo naman ah. Palibhasa, puro boylet ang inaatupag mo, Beshi. Correction lang, marunong ako mag-budget ng oras ko. Ewan ko lang sa'yo. Hala? Wala naman akong love life. Kaya wala akong time na kailangan budgetin. Wala ngang love life. Pero kung umarte ka dyan kapag dumarating si Dennis, daig mo pa yung mga babaeng malapit ng ikasal sa kilig mo. Ewan ko sa'yo. Ang dami mong napapansin sa akin, Beshi ah. Hi Abby! Kumusta? Ay, speaking of the devil. Shh! Tumahimik ka nga dyan, Beshi. Ano yun Abby? May sinabi ka? Wala. Ang sabi ko, ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta? Parang 2 araw kaya tang hindi nakadaan dito sa tindahan namin. Wow! Bilang na bilang ha? Beshi, sabi ng tumahimik ka eh. Sige, pauwiin kita. Ayun nga, Dennis. Parang hindi kita nakita nitong mga nakaraang araw. Oo nga eh. Kasi sinama ako ng isang tropa para makarakit dun sa ginagawa nilang bahay. Kailangan doon na magbubuhat ng mga materyales na ginagamit ng mga construction worker. Mas malaki ang bayad kaya kinagat ko na rin. Kaya naman pala. Ano palang bibilihin mong merienda? May mahablang ka pa ba? Tsaka pansit ba to? Oo, meron pa dito. Ipagbabalot na kita ng tig-isang order. Ayun! Buti naman at hindi ako naubusan ngayon. Wala rin namang masyadong bumibili kapag araw ng Sabado. Eto na order mo. Salamat! Teka lang, kukunin ko lang sa bulso ko yung pambayad ko. Hala! Naku! Nakalimutan ko pa yata. May problema ba, Dennis? Nakalimutan ko kasi yung wallet ko eh. Okay lang ba na balikan ko na lang tong order ko mamaya? Kung gusto mo, kunin mo na tong pagkain tapos bukas mo na lang bayaran kapag bumili ka ulit dito sa amin. Nakakahiya naman kung utangin ko pa tong pagkain. Okay lang, marunong ka namang magbayad eh. Sige, bukas ko na lang bayaran to kapag dumaan ako dito sa tindahan nyo. Thank you ulit, Abby. Bye. Nakakaloka ka talaga, Beshi. Bakit na naman? Kulang na lang, buong tindahan na yung ibigay mo sa Dennis na yun dahil sa pagpapakyut mo sa kanya. Hindi ko naman binigay yung pagkain ng libre sa kanya. Narinig mo naman, di ba? Utang yon. Utang na babayaran ni Dennis bukas. Kahit na, hindi pa rin maganda yung nakikita niyang ganyan ka na patay sa kanya. Sinasabi ko sa'yo, Abby, baka ikaw rin ang mapahamak sa ginagawa mong pagpapakyut dyan sa Dennis na yan. Kaya tumigil-tigil ka sa pag-arte mo ng ganyan sa kanya, ha? Papadudot ng unang beses na malaman ng best friend kong si Anton na may crush ako kay Dennis ay hindi niya kaagad yon nagustuhan. Ang sabi niya kasi ay hindi niya gusto ang pakiramdam niya para kay Dennis na para bang gagawa ito ng hindi maganda. Medyo nainis naman ako sa kanya kasi pakiramdam ko ay hinuhusgahan niya ang pagiging kargador nito. Siguro nga madalas na madungis tignan si Dennis dahil sa pananamit nito at palaging oily na mukha. Pero para sa akin ay mabait pa rin si Dennis at hindi namin dapat hinuhusgahan. Dahil nga sa hindi gusto ni Anton si Dennis para sa akin ay hindi ko na rin sinabi sa kanya ang tungkol sa unang beses na nangutang sa akin si Dennis, Papadudut. Pati na rin ang mga sumunod na pangungutang nito sa tindahan namin ay hindi ko na rin kinuwento pa sa kanya kasi alam ko na sisermonan lamang niya ako. Kaya lang naulit pa ng naulit ang pangungutang ni Dennis sa akin. Ang sabi niya, may sakit daw kasi ang nanay niya kaya kailangan niya ng malaking halaga. Wala akong pera ng araw na yon kaya doon muna ako kumuha sa kaha kung saan ay nakalagay ang pinagbentahan ng mga pagkain para maiabot ang pera kay Dennis, Papadudut. Grabe talaga ang midterm natin, Beshi. Nagputukan ng mga ugat ko sa utak kakapiga ng mga isasagot.
Akala ko talaga hindi na ako papasa. Ako nga rin eh. Nag-aral naman ako pero parang wala dun sa mga inaral ko yung tanong sa midterm exam. Kung hindi lang talaga tayo graduating next year, magpapalit na ako ng course. Yun ay kung gagraduate ka. Grabe ka naman sa akin. Naigagapang ko naman kahit paano ang mga subject ko. Joke lang yun, no? Ay! Bakit ba kasi naisipan natin na accounting ang kuning course? Dumudugo tuloy yung ilong natin sa mga numbers. Oh, nandito pala si Anton. Hi po, tita. Mama, aalis po kayo? Oo, magwi-withdraw lang ako kasi may pinadala raw na pera ang papa mo sa bank account ko. Pangdagdag gastos din natin yon ngayong linggo. Okay po. Mabuti naman at ikaw ang nagbabantay ngayon dito sa tindahan, Abby. Kahit puyat ka kagabi sa kaka-review mo. Paano po? May binabantay ang customer na... Aray! Bakit mo naman ako siniko, Beshi? Ano yon, Anton? Wala po, Mama. Ang sabi lang po ni Anton, mas maraming bumibili kapag ako ang bantay. Okay. Oo nga pala, Abby. Ikaw ba ang kumuha ng 1,000 dun sa kaha natin? Para kasing kulang ang pera natin dun. Opo. Ako nga po, Mama. Ano po kasi, si Anton po. Nanghiram po siya ng pera nung isang araw. Ha? Ako? Oo, di ba nanghiram ka ng pera nung isang araw? Pandagdag dun sa tuition mo para makapag-midterm exam ka? Di ba? Ha? Oo. Tama. Oo. Ako nga po ang nangiram. Pasensya na po, tita. Ganun ba? Ayun nga po, Mama. Nanghiram po ng pera sa akin si Anton. Wala po kayo dito sa bahay. Kaya doon na lang po muna ako kumuha. Pasensya na po. Nakalimutan kong ipaalam sa inyo kasi nawala rin sa isip ko. Wala yon, anak. Si Anton naman pala ang nanghiram at para sa tuition pa niya. Walang problema sa akin. Nagtaka lang ako kung bakit kulang yung pera doon. O sige na, aalis na ako at baka matraffic pa ako. Ingat po kayo, Ma. Bye-bye, tita. Beshi, ano yun? Wala naman ako inuutang sa'yo. Shh! Huwag kang maingay. Baka marinig ka ng kapatid ko. Sabihin mo na kasi sa akin kung saan napunta yung perang hinahanap ng mama mo. Nanghiram lang. Sino nga? At bakit ayaw mo pang pangalanan kung sino siya? At kinailangan mo pa talagang gamitin ang pangalan ko? Si ano? Si Dennis. Ano? Pinautang mo ng 1,000 yung Dennis na yon? May emergency daw kasi sa bahay nila. Saka marunong naman magbayad yun. Paano mo naman nasabi? Teka, wag mong sabihin na ilang beses na siyang nangungutang sa'yo, ha? Naku, ayan na nga ba ang sinasabi ko? Masyado ka nang nagpapauto sa lalaki na yan. Alam mo, Beshi, hindi na talaga maganda ang pagbilog sa ulo mo ng lalaki na yan. Pero mas lalong hindi na maganda yung pagpapauto mo sa kanya. Ano ka, ATM ni Dennis na anytime pwedeng lumuwa ng pera para sa kanya? Kakaloka ka talaga, Abby! Papa Dudut, masasabi ko na mabait pa rin talaga ang kaibigan ko na si Anton kasi hindi niya ako nilaglag kay mama. Pwede kasi niyang sabihin noon ang totoo kaya ay kahit i-text kay mama na hindi talaga siya umutang ng pera sa akin. Pero dahil sa pakiusap ko sa kanya ay nagawa niyang ilihim yon, Papa Dudut. Sa totoo lang din ay kinakabahan ako nang magtanong na si mama tungkol sa pera na nawawala kasi hindi ko alam kung paano niya ako pagagalitan kapag sinabi ko sa kanya ang katotohanan. At sobrang na-guilty rin ako sa pagsisinungaling na ginawa ko sa kanya. Pinalaki kasi kaming magkakapatid ni na mama na hindi dapat nagsisinungaling lalo na sa kanila ng mga magulang namin. Pero nang mga panahon na yon, mas nangibabaw ang pagmamahal na nararamdaman ko noon para kay Dennis. Oo, alam ko na pagmamahal na ang nararamdaman ko sa kanya. Kaya ako nagagawa ang mga bagay tulad ng pagsisinungaling, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, hindi kaagad na ibalik ni Dennis ang hiniram niyang pera pero nag-sorry naman siya at nag-explain. Sinabi niya na hindi pa raw kasi maayos ang lagay ng nanay niya sa ospital at marami pa siyang pinagkakagastusan. Mabuti na lang din at hindi na ulit tinanong pa ni Mama ang tungkol sa pera na yon. Ganon kasi si Mama kapag hindi kami masyadong nagigipit ay hindi niya naaalala kung sino yung may mga utang sa kanya. Minsan din na sumubok ulit na manghiram sa akin si Dennis ng pera pero medyo kapos na ako noon. Kaya sinabi ko na sa ibang araw ko na lamang siya siguro mapapahiram kasi wala pa akong extra na pera. Mas naging close pa kami lalo noon, Papa Dudut, kapag mag-isa lamang ako sa tindahan ay pinupuntahan niya ako para makipagkwentuhan sa akin. Minsan hindi siya bumibili ng pagkain at kinikilig ako kapag sinasabi niya na makita niya lamang ako ay busog na raw siya. Ramdam ko noon na may pagtingin na rin siya sa akin at nahihiya lamang na magtapat ng nararamdaman niya. Kaya nangayain niya ako na magkita kami at tumambay sa may tabi ng ilog ay hindi na ako tumanggi pa. Dahil naniniwala ako noon na doon na siya magtatapat sa akin sa tabing ilog, Papa Dudut. Kasi sana ako sa'yo. Ano yun? Sabihin mo na, may booking ako ngayon. Utot mo, wala ka namang boyfriend ngayon eh. Ganun? May favor ka pero nilalait mo ako? O di sige, wag mo na lang sabihin yan para hindi mo na... Uy, joke lang. Alam ko naman na hindi ka nawawala ng boylet kasi ang ganda-ganda mo. Isa kang Diyosa sa ganda. Pero ayun nga, Beshi. Nagpaalam kasi ako kay Mama kanina na magkikita tayo ngayon. Baka lang bigla akong hanapin at tumawag siya sa'yo. Sabihin mo na magkasama tayo ah. Gaga ka talaga. Ilang beses mo na akong ginagamit na alibay ah. Sino bang kasama mo ngayon at hindi ka na lang nagsabi ng totoo kay tita? Huwag mong sabihin na si Dennis yan kasi kakalbuhin talaga kita. Oo, siya nga. Nandito ako sa may ilog ngayon at hinihintay ko siya. Huwag mo na nga akong sermonan. O teka, nakita kong papalapit na dito si Dennis. Ikaw nang bahala kapag tumawag si Mama ha. Thank you, Beshi. Bye! Hi, Abby. Kanina ka pa? Hindi naman masyado. Kararating ko lang din. Sorry Naligo pa kasi ako sa boarding house namin pagkagaling ko sa palengke. Gusto ko kasi na mabango at presentable ako sa unang date nating dalawa. Date? Sinabi mo bang date tong ginagawa natin ngayon? Oo. Di ba date na ang tawag dito? Tsaka alam mo naman na matagal na kitang gusto. Gusto mo ako? Oo nga. Bakit ba parang gulat na gulat ka? Hindi naman kita yayayain na mag-date tayo kung hindi kita gusto. Sorry, nagulat lang ako sa mga sinasabi mo ngayon. Ayos lang kasi ang sabi mo, hindi ka pa nagka-boyfriend, di ba? Oo, ganun na nga. Kitam? Kaya normal lang yung nararamdaman mo ngayon. Pero, seryoso ka ba talaga sa sinabi mo? Na gusto kita? Oo! Ang totoo nga, balak na kitang ligawan eh. Tsumetsyempo lang ako. Okay lang naman na manligaw ako, di ba? Oo, syempre naman. Ayos lang kasi wala naman akong boyfriend. May dala nga pala akong tinapay dito at saka inumin. Kain muna tayo? Sige ba? Eto. Salamat. Ang sarap ng palaman nitong tinapay Nagustuhan mo? Ako ang gumawa ng palaman na yan. Kaya naman palang sarap nito eh. Abby, oo nga pala. Di ba ang sabi mo nung isang linggo, mapapahiram mo ako ng pera?
Nakakahiyaman pero baka pwede ko nang makuha yung pera ngayon. Ah, yun ba? Pasensya ka na, Dennis. Pero hindi kasi ako nakahiram ng pera kay Anton. Hindi naman ako pwedeng humingi ulit kay Mama kasi bayaran ng tuition namin. Pasensya ka na ha. Pero di ba sabi mo mapapahiram mo ko? Malinaw yung usapan natin eh. Ilang araw ko naghihintay tapos ngayon, pasensya lang sasabihin mo sa akin? Hindi naman ako nangako ah. Ang sabi ko lang, susubukan kong gawa ng paraan. Ang dami mo namang sinasabi. Alam ko na may dala kang pera dyan at nagpapakibot ka lang. Ibigay mo na nga sa akin yung pera para tapos na tong usapan na to. Teka nga, yun lang ba ang dahilan kung bakit ka nakipagkita sa akin ngayon? So tama nga si Anton. Gusto mo lang na maging close tayo kasi napapakinabangan mo ko. Pwede bang huwag ka nakikinig sa kaibigan mong bakla? Nahahawa ka ng kaartihan sa kanya eh. Hoy, Abby! Saan ka pupunta? Bahala ka na sa buhay mo, Dennis. Ayoko nang makipag-usap at makipagkita sa'yo. Abby, sandali nga. Mag-usap muna tayo. Abby, ano ba? Tumigil ka nga muna sa paglalakad mo. Kausapin mo muna ako, Abby. Teka lang, sabi eh. Kailangan ko na nga yung pera ngayon. O edi ikaw ang gumawa ng paraan. Tutal ikaw naman na may kailangan ng pera. Puisip ka? Bahala ka na talaga sa buhay mo. Hindi mo na ako ulit mauuto. Kapal ng mukha mo. Kahit kailan, hindi mo na ako... Dennis! Bakit mo ako sinaksak? Putak ka kasi ng putak eh. Kakarindi ka na. Papa Dudut, magsasalita pa sana ulit ako nang maramdaman ko ang isa pang saksak sa may tagiliran ko. Nakita ko ang napakaraming dugo sa dalawang kamay ko nang mabitawan ko ang bag na hawak ko. Napatingin pa ako kay Dennis na noon ay may hawak na duguang kutsilyo. Hindi ako makapaniwala na kaya niyang gawin yon sa akin, Papa Dudut. At sa pangatlong saksak na ginawa niya ay tuluyan na akong natumba sa lupa kasunod ang pagpikit ng mga mata ko. Narinig ko ang pagbukas ni Dennis sa bag ko at sa pagkalkal niya ng laman noon. Pagkatapos ay muli niya akong nilapitan. Hindi ako kumilos at nakapikit lamang ang mga mata ko habang ang dibdib ko ay napakalakas ng pagkabog nito. Ramdam ko na ilang saglit niya pa akong pinagmasdan bago siya nagsimulang maglakad palayo sa akin. Nakadapa ako sa lupa pero pakiramdam ko ay umiikot pa rin ang paligid ko. Nang maramdaman kong wala pa si Dennis ay nagsimula na akong gumapang habang sumisigaw at humihingi na ng tulong. Hindi naman liblib ang ilog na yon pero bihira ang naliligo ng ganong oras doon dahil sa malamig na panahon. Papa Dudut, unti-unti ay mas lalo akong nakaramdam ng pagkahilo hanggang sa tuluyan ng bumigat ang talukap ng mga mata ko. Anton? Anton, ikaw ba yung nakaupo sa sofa? Abby, ako nga to. Diyos ko. Beshi, sa wakas gising ka na. Sorry, malabo pa kasi yung paningin ko. Pero mas malinaw na kitang nakikita ngayon. Aray! Oo, huwag ka munang kumilos. Ang sakit ng buong katawan ko. May mga tahi ka kasi kaya nakakaramdam ka ng kirot sa katawan mo. Hahawakan ko na lang tong kamay mo. Nasaan ba ako? Nandito ka sa ospital. Hindi mo ba natatandaan kung anong nangyari sa'yo? Kung bakit nandito kang ngayon? Masakit ang ulo ko. Hindi ako makapag-isip. Pero natatandaan mo ba nung huling magkausap tayo sa cellphone? Yung sinabi mo sa akin na kapag tumawag ang mama mo, sabihin ko sa kanya na magkasama tayong dalawa? Oo, natatandaan ko yun. Natatandaan mo rin ba kung sino ang kasama mo nun? Pumunta lang ako sa may ilog kasama si Dennis. Tapos sinaksak niya ako. Sinaksak ako ni Dennis.
Gusto niya akong patayin, Anton! Tama na. Huwag ka nang umiyak. Wala na si Dennis dito. Hinahanap na siya ng mga pulis ngayon. Kaya hindi ka na niya masasaktan pa. Abi! Anak! Gising ka na! Mama! Kakagising lang din po niya, tita. Mama, sorry po! Okay lang yun, anak. Tahan na. Kumusta na ba ang pakiramdam mo ngayon? Masakit po ang buong katawan. Hindi ko po masyadong maikilos. Huwag ka na lang muna masyadong gumalaw para hindi kumirot ang mga sugat at tahi mo. Mama, hindi ko po gustong magsinungaling sa inyo. Sorry po. Akala ko po kasi mabuting tao si Dennis. Ano ba kasing nangyari, anak? Bakit nandun ka sa lugar na yun? Nakipagkita po siya sa akin. Kasi ang sabi niya, gusto niya raw po akong makasama. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin ng totoo na siya pala ang kikitain mo? Natakot po kasi ako. Alam ko rin po na hindi niyo ako papayagan. Hindi talaga kita papayagan kasi marami akong naririnig na hindi maganda tungkol sa lalaki na yon. Sinasabi nga rin sa akin ng ibang kapitbahay na pagsabihan raw kita na layuan mo na si Dennis. Mabisyo raw ang lalaking yun at gumagamit pa ng pinagpapawal na gamot. Pero hindi ako nakinig sa kanila kasi kilala naman kita. Alam ko na alam mo ang limitasyon mo at may tiwala ako sa'yo. Mama. Sorry po. Sorry po sa inyo ni Papa kasi nagsinungaling po ako. Ayoko talagang gawin yun pero hindi ko po napigilan ang sarili ko. Masyado po akong naniwala kaagad sa mga sinabi sa akin ni Dennis. Pinilog niya po ang ulo ko. Kinuha niya po ang loob ko. Kaya po nagawa ko siyang mahalin. Pero hindi ko po alam na masama pala siyang tao. Hindi ko po inakala na may masama siyang balak sa akin. Sorry po, Mama. Sorry po. Sorry po sa inyo ni Papa. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Nangyari na yon. Ang mahalaga ngayon, ligtas na ang buhay mo. At nangangako ako na hindi ka na uli pa masasaktan ng hayop na yon. Gagawin namin ng papa mo ang lahat para magbayad siya sa ginawa niya sa'yo. Pangako yan, anak. Papadudot ang kwento sa akin ni Anton ay nag-worry raw siya sa akin nang hindi na ako sumasagot pa sa text niya kaya kaagad niya akong pinuntahan sa may tabi ng ilog na sinasabi ko sa kanya noon. At halos mahimatay daw siya nang makita niya akong duguan sa lupa. Binatatag niya lang daw ang sarili niya lalo na nang malapitan niya ako at maramdaman niyang humihinga pa ako. Nandun pa raw ang bag ko sa tabi ko pero wala na raw ang cellphone at ang wallet ko. Kagad siyang nakahingi ng tulong sa mga taong nakatira malapit sa tabi ng ilog at nagawa akong dalhin sa ospital. Maraming dugo ang nawala sa akin at ilang tahi raw ang ginawa sa sugat ko. Pero mabuti na lang daw talaga at walang maselang internal organ na tinamaan ang mga saksak na ginawa ni Dennis sa akin. Kaya kaagad na nailigtas ng mga doktor ang buhay ko. Papadudot nung unang araw na magising ako ay takot na takot talaga ako kasi pakiramdam ko ay babalikan ako ni Dennis para patayin. Sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko ay nakikita ko ang mukha niya nagigil at gusto kong saksakin. Yun din ang napapanaginipan ko sa tuwing makakatulog na ako kaya palagi akong nagigising na umiiyak at minsan ay nagwawala pa. Umuwi naman noon si Papa sa Tarlac at nagpapalitan sila sa pagbabantay sa akin ni Mama. Ayoko kasi talaga nang walang kasama sa kwarto at ayoko rin noon na patay ang ilaw.
Para kasing nasa paligid lamang si Dennis noon at naghihintay ng pagkakataon na muli akong magawan ng kasamaan. Hanggang sa lumipas ang halos 2 linggo. Tuluyan na siyang nahuli ng mga pulis. Discharge na rin po ako noon sa ospital at nagkaharap na nga kaming dalawa sa presinto. Hindi ko na po napigilan ang sarili ko na maiyak sa takot nang makita ulit siya dahil parang bumalik sa isipan ko ang ginawa niya sa akin. Si Papa naman ay nagawa siyang suntukin ng 2 beses sa muka bago naawat ng mga pulis. Nalaman namin, Papa Dudut, na wala na pala talagang pamilya si Dennis at nag-iisa na lamang siya sa buhay. Madalas din siyang nakikita ng ibang kapitbahay namin na nasa sabungan o kaya ay nakikipag-inuman at napapaaway pa sa kabilang bayan. Sa madaling salita ay lahat ng mga sinabi niya sa akin ay puro kasinungalingan lamang para makuha niya ang loob ko at matuloy ang masamang balak niya sa akin. Hindi naging mabilis ang takbo ng kaso kahit matibay ang ebidensya na pinagtangkaan ni Dennis ng masama ang buhay ko. Ganon yata talaga ang paglilitis ng mga kaso dito sa bansa natin. Sadyang mabagal kahit nakalatag na ang lahat ng katibayan. Ganon pa man ay guilty pa rin ang naging hatol kay Dennis sa huli, Papa Dudut. Mahigit 10 taon na ang nakalipas mula nang makaligtas ako sa pangyayaring yon. At hanggang ngayon ay nagsisisi pa rin ako at nagmahal ako ng isang lalaking kagaya ni Dennis. Nakapiit pa rin siya sa bilangguan at ang narinig ko ay may malubha raw siyang karamdaman na kung ano man yon ay hindi ko na inalam at wala na po akong pakialam. Hindi na rin ako nakakaramdam ng takot ngayon at mas nag-iingat na ako sa mga taong dapat kong kausapin at pagkatiwalaan. Papa Dudut, dito ko na rin po tinatapos itong sulat ko at maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng inyong programa na Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Abby. Barangay Love Stories. Love stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.